Kinain na to? Ito ka lang nila Mia. Bili ka lang ng tika. Hello? Hey! Birthday! Ha? Yung... Ano ba ito eh? Hello sa 2 viewers natin. Okay lang yan. Ano na sibuyas? Hello, Merry Christmas sa lahat. Ano po handa natin dyan? Hello, Sir Tree. Pasensya na po. Hindi pa ako nakakaligo eh. Dito, dito, dito. Hindi ba ito sila? Hindi na. Sige, sige. Hello, Sir Tree. Merry Christmas, happy holiday. Ano yun? Hello sa 3 viewers. Igado. Wow! Igado siya. Igado yun. Ma, mantika ma. Ibiprito ko sa manok. May pera ka dyan? Dito. Isang ano na. Isang litro. Dito. Oo. Kailangan prituin mo yan na. Jason. We wish you a Merry Christmas. Hello sa 6 viewers natin. Merry Christmas sa inyo yan. We wish you.
Alin ba yan? O, balatan mo. Ay, ganyan mo lang. Ganyan, o. Kudkud lang, o. Yung mga gulay, ano mo na? Parinipal mo na? May tao sa ano? Huwag yan na. Maano yung kamay. May tao sa ano? Sa tindahan natin. May nakatambay. Sino? Ha? Di si ano, si Milo Wade. Huwag na dyan, sabahan mo, hinahanap ko ah. Tindahan na sa tindahan na. Hello sa for viewers. Kuya Billy Lawag, paring Jason, hello, Merry Christmas po. Merry Christmas din po, Kuya Billy. Kuya Rini Castillo, Bro Billy, hello. Merry Christmas bro, sabi ni Kuya Rini. Yun, Kuya Rini, Merry Christmas and Happy Holidays sa inyong lahat dyan. At sa mga silent viewers natin dyan, Merry Christmas. Luluto ako ng simpleng ano lang namin na handa. Igado. Andyan igado. Tapos, request ng anak ko na pritong manok, yan lang naman yung mga request niya. Pritong manok, sambuo. Ibinabad ko na siya ng tubig, asin, kalamansi. Tapos gagawa ko ng sariling breeding mix tulad nung ginawa ko dun sa barang. At sa amin naggagayat na rin ng mga gulay. Paring Jason TV, Merry Christmas, sabi ni Kuya Rini. Bro, Happy New Year, sabi ni Kuya Billy. Kanya-kanya kami. Gusto Boba. kayo. Kaso di niya niluto yung request ko rin sa kanya eh. Sabi ko, bibili sana ako, Graham. Yan lang talaga yung gusto ko sa dessert, Graham. Kung may rechiplan o macaroni, o kung ano pa man na ano, dyan lang ako sa Graham talaga. Ubusin ko na lahat, basta yung Graham hindi. Happy New Year bro. Billy, sabi ko yan rin eh. Wala pa bang tagay dyan? Ang problema natin nito hindi ko chinik pala. Baka sumukol yung, baka mag-Merry Christmas tayo nitong gasol ah. Nung ano pa ito binili eh. Patay tayo diya. Pag naluto na yan, libre na. Oh. Mula ano kaya magtagay tayo? Mamaya Kuya Billy, Kuya Rini, magtatagay din ako dito. Online tagay. Tatagay din ako dito talaga. Kasi bukas, pagtitinda kami ni Ami, may okasyon dito, hindi naman makatagay. May tinda. Wala pa rin Jason pahinga matulog na mamaya. Imposible yan Kuya Rini. Na matulog mamaya. Ako mag-aalok ko dyan. Mag-iinom din ako ngayon. Kahit gin lang. Nakatulog kasi yung kanina. Pasensya na po kayo kanina dun sa live namin kasi biglang nawala ng signal. Kaya biglang naputol yung ano ko, yung pag-live. Tapos pagkain namin, biglang nagduyan ako. Tapos nakatulog din ako. Pati si Ami, pagkagising ko rin, pagtingin ko sa kanya, tulog din.
Eh wala, hindi na ako lumalabas ng bahay. Bakit? Bakit Kuya rin? Nilagyan mo siya ng ano? Peanut? Bakit? Pagyan mo siya. May tugtog dyan sa ano? Hey! On Christmas Day. Kalungkot sa amin, walang umuwi ngayon kapatid ko. Kaya tahimik sa bahay. Kakalungkot talaga yun. Okay bro, ako din dito lang sa bahay. Kakalungkot talaga yun, yung inaasahan mo na ipon-ipon kayo. Ayan si Ami. Ma, nagagayat ng gulay. Wala pa akong ligo Natulog kanina. Christmas Day. Hey! Ang lahat. Matulog na lang tayo bro ng maaga. Kuya Makbal, hello! Merry Christmas Kuya Jason, Ate Ame, Bro Renee, Kuya Billy. Merry Christmas din Kuya Makbal. Ay trabaho kasi lahat sa Maynila. Baka sa New Year lang sila po uwi Kuya Renee. Nalungkot ako. Oo nga. Kasi buong akala mo may ano ka, may mga darating kang bisita. Yung may ba? Say. Parang dito sila girl tapos sino kasama mo? Ano mo? Bigyan mo? Bigyan mo? Ano? Na? Ako ba
Di man kami ka nagduko. Mamang no. Basan mo Kaya rin eh. Macbal 22, shout out, Merry Christmas. Bro Macbal, Merry Christmas sa ating lahat. Amo ka na, Nicole! Ayun, ano mo? Basan mo yung schedule pa. Ganyan naman talaga yan. Hello sa 6 viewers, 7 viewers, hello sa inyo dyan. Kaya, nanganganit talaga ma. Pwede pa rin mga bakit kita ako? Kaya mo na. Kaya Merry Christmas dyan sa biyanan ko dyan sa Hong Kong at sa mga kapatid tingis na sa Maynila. Merry Christmas sa inyo dyan. Sige, sige. Ingat ka mo! Ano yan? Merry Christmas! Tama? Ano mo lalagay? Basa mo. Tandang. Cubes mo lang, Mike. Cubes mo lang. Yes bro, matulog na lang tayo. Makakintay kung may live bahay nila. Alamid kung wala, tulog ka lang. Huwag kang malungkot bro. Dito naman kami mga brothers mo sa Himpapawid. Tawa si Kuya Rini. Yan, ganyan Kuya Rini. Tawa ka lang dyan. Yan, tawa lang tayo kahit malungkot. Tawa lang, huwag malungkot. Huwag tayo malungkot ngayon. Diba malungkot tayo buong taon. Silence muna bro. May tumawag. Ah, yun na yun. Susurprise ka lang ni Kuya Rini.
kami mga handa namin ano lang, simple lang na handa. Bukas na to. Oo. Saka yun talaga, siyempre, ano talaga, maraming salamat kay God kasi ilang taon na kami nagsasama nito. Di pa naman kami, sa awa ng Diyos, di pa kami nasisiruhan na Pasko o bagong taon. Di pa, no? Kahit kunti mayroon. Di pa kami nasisiruhan talaga. Kahit anong mga pagsubok na pinagdadaanan namin na paghihirap. Di pa talaga. Di pa kami nasisiruhan na yung magpasko, magbagong taon na tunganga. Talaga ito paano kasi noon pa di pa ako nagpa-vlog. Talagang malayo pa yung December. Nag-iipon na ako niyan na alkansya na kami mag-asawa. Tapos minsan nga niyan, malayo pa, namimili na kami. Kumbaga binibili na namin para yung pera di na magalaw. Nandyan na talaga, kukunin na lang. Ano yung discount namin. Kaso yun nga, siyempre lahat naman ng bahay may handa. Kahit ipamigay mo, ayaw din nila kasi sa bahay nga rin mayroon, sabi na. Kaya napag-ano ko na, huwag na tayo magluto ng spaghetti. Ano lang, kanin lang, ulam. Dinapay, saka ano lang. May pag-spaghetti na din sila ngayon. Doon sa bahay, may handa rin po mga kapatid ko. Siguro bukas nandun kami bukas. Parang hindi yung sinahin mo. Ano baka may mga tumambay dyan. Hello sa mga viewers. Oo, talaga pag naman. Hindi mo ilagay mo sa bukas. Sige viewers, hello. Pakita ko sa inyo yung niluluto ko na igado na malapitan. Diba? Ganyan lang kasimple. Mga paring Jason ko dyan. Oh. Naghang pala yung comment section ko, ma. Nandito pala sila, Kuya Benjilo. Pasensya na po Kuya Benji, kanina nawala ng signal talaga.
Hmm. Kuya Benji, pasensya. Bigyan lang sa harap po sa sulit. Kuya Benji, hello. Hello sa inyo dyan. Paano ba yan lutuin higado? Madali lang naman, Kuya Benji. Madali lang. I-marinate mo lang siya. I-marinate mo lang siya sa tuyo. Kalamansi. Para matibay yung karne. Matibay yung buhay ng karne. Para matagal mapanis. Kalamansi mas maganda. Tuyo kalamansi. Saka lagyan mo na ng tomato sauce. At lagyan mo na rin sa... kasi yung iba na nag-i-hero, di siya nila naglalagay ng peanut butter. Ako naglalagay ako ng peanut butter. Tapos, nilalagyan ko rin siya ng pinya. Yun. Kasama na yun dun sa marinade. Naglalagay din ako dyan ng mayonnaise. Pag talagang yung maramihan. Mayonnaise? Oo, naglalagay ng mayonnaise dyan. Pag maramihan. Pero ito wala. Pag yung talagang pangkasalan, kung gusto mong malasa, naglalagay din ako ng pickles dyan. Pag talagang yung kainan na dissenting . Pero ito wala, lang to, simple lang to. Lang nilagay ko dyan, toyo, kalamansi, tsaka tomato sauce lang yung nilagay ko dito. Tsaka may pinya siya. Yan lang yung nilagay ko dyan. Tapos, yung tomato paste naman, isabay sa gisa. Dapat nagigisa yun. Tapos may reno din to, reno. Devil's bread. Yun. Kuya Romel, hello. Hinalo mo na yun, no? Reno. Tapos kailangan, pag maramihan na luto, kailangan yung karne niya, talagang maluto talaga. Kumbaga, mararamdaman mo naman yan pag hinalo mo na napakagaan na yan. Kumbaga, umiibabaw yan pagkulo, yung karne sumasama yan. Kasi pag di mo siya naluto yung karne talagang sira yan. Bubula yan. Kumbaga, kailangan mong palabasin yung pinakang mantika ng karne. Ito na? Yung pansit niya. Parang maano. Hindi. Manok mo na. Huwag mo na lang tuloy yung manok sa ano. Ihuli ko yung ihuli ko yung... Huli mo na sa... Ihuli ko yung pansit kasi maano sa manok ko sa... Yung karne. Sili. Pero sa apat na nagtamsak, akala ko walang iwanan asan na kayo kambal bro born. Tawad ko Billy. You're welcome, brother. Karok sa lahat, sabi ni Kuya Rene.
Sa madilim na daan, magkakapit-bisig ito. Bibi yung tindahan, bantayan mo na. Busy ata sila. Team Katagay, hello! Shout out paring Jason from Pasig City. Pasig City, Iloilo, and Merry Christmas po. Yun! Hello po, Merry Christmas po, Team Katagay. At shout out po dyan sa Pasig City, Iloilo, and Merry Christmas po. Hello sa inyo dyan. Malambot na o matigas pa? Malambutin na. Ang ilaw sa madilim na daan. O, dito ka muna ma. Balik ko sa kanila patatin. Ha? Balik natin. Hello sa 7. Baka nagmarites pa. Hi, Kuya Romel, Kuya Rene, Kuya Billy, Kuya Benji, Team Katagay, hello. Hello sa 7. Bilang, bilis mo na. Dito na. At magpiprito na ako ng manok pag ano. Baka nagmarites pa. Baka sumahay daw ng roro. Ano pa gagawin ko pa diyan? Hindi na ako bumili ng mga prutas. Ma? Dito mag-print ka niya.
kayo dito, Tilo. Di ko kayo naabutan eh. Paring Jason, umuwi ba si Alamid? Siguro po parang nasa bahay sila, Kuya rin eh. Tambay ka dito, Tilo. Sa ibang bansa'y di mo makikita Paskong Pinoy pa rin sa aking puso. Lagi mo na naiisip na sila'y nandito sana sa Noche Buena at makakasama. Pasko ay kay saya ay kay saya kung kayo'y kapiling na sapit ng Pasko. Tilo mo sa sabi ni Kuya Romel, kahit nasa layo na, kahit nasaan pa, bakit para sa araw ng Pasko. Bansa'y di mo makikita Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Dito, Kuya Billy, nag-loading. Ako mga bro, nag-loading. Noche Buena ay magkakasama. Pasko ay kay saya, kapiling na sapit ng Pasko, naririto. Mayong mantika, nabili mo na? Na, malapit na. Sa araw lang at yung gulay okay na rin siya. Lagay ko na rin yung ano para maluto na rin. Ang gabi ang Christmas tree Bagyo Beach. Walang ano, walang sabi. Lamig kaayo. Ate Margie, hello! Merry Christmas, Ate Margie. Ano handa mo, Ate Margie? Ano po handa mo, Ate Margie? Si Margie, mantika kailangan ko. Good Eve po sa lahat. Merry Christmas. Okay lang yan, bro. Ate Margie, Merry Christmas po, sabi ni Kuya Billy. Kuya Billy, Kuya Benji, Kuya Romel, Kuya Ruel, hi daw. Kuya Billy Lawag, kamusta ka po, sabi ni Shelo.
Ni Tilo. Tilo, Merry Christmas, sabi natin Margie. Bakit wala ka pa? Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap pa, umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ganda ng tugtugan sa court, sa barangay hall. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang makapiling ka. Sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig ko. Kahit wala ka na, nangangarap pa, umaasa pa rin ako. Pagkat at makasama ka. Bang. Oh, Pasko. Pinapaluto ko na lang yung gulay tapos hanguin ko na siya. Kasi yung karne luto na. Ganyan po. Pag maramihan na luto, tulad ng kasal, tinitingnan namin dyan. Pag lumabas na yung tulad nito, yung mantika niya, yung makikita na yung karne ay lutong-lutong na talaga siya. Kasi yung mantika ay ibabaw na yan. Ito na yun. Ito kahit magdamag to, di ko siya ilagay sa rep. Okay po siya, kahit maghapon pa to, hindi masisira. Mas pag maglasa dapat sa karne, hindi sa sabaw. Kasi pag yung sabaw yung tikman mo, matabang siya kasi mantika yung malalasaan. Dapat sa karne. Kunti na lang. Luto na yung gulay. Ano? Nakabili ka na? Hindi ka? Baka sarado na sila, baka magsisimba. Kasaluan, walang ano, mantika. Noong Pasko, wala ka sinta.
lang sa piling sinta mo ang Pasko ay ko sa'yo. Pusin ka ito na siya. Tingin lang unay nais pang ayun, okay na. Ang oras na. Nung nasa Niborot pa kami dun sa lugar ko talaga, yung di pa kami dito nakatira. Ito yung mga negosyo ko dun sa tindahan namin ni Ami. May ganito rin tindahan, tapos sa labas, mga tindahan ng ulam. Unang nauubos yung yung igado. Tapos may dinuguan, may minudo, tapos may inugnug pa ako nun. Mga lumi. Luto na siya. Haluin ko na to kasi para makapahinga naman ako ng maaga. Labuyas. Luluto pa ako ng pansit. Luluto pa ng manok. Malamig simoy ng hangin. Gulay pa lang. Tahimik. One zero. Hugas. Ito na, luto na. Bango. Gagawa naman ako ng breading mix. Ito na. Ano, dito ko na lang pinalagay sa ano. Hindi lang. Madala ka na rin mo ng ano ma. Ng kung hari na ginaganito ko kasi minsan may uod lalo pag stock yung hari yun. Kailangan natin
tulad yan, may ano, may bukbok. Bibi, baka doon na ano, Bibi. Sa tindahan. Yung crispy fry. Ano ka lang? Ano ka lang? Hello. Ariga. Bibi, uminom ka ng tubig, Bibi. Uminom ka ng tubig. Gagawa na naman tayo ng report. Hello sa 6 viewers, sa mga silent viewers natin. Ay, kapotpot! Hello! Kuya Rolando Victolero. Merry Christmas paring Jason at sa buong pamilya. Happy holidays sa inyo. Merry Christmas din po Kuya Rolando. Makikaon raw. Sige, kaya kapotpot. Hello sa inyo dyan. Hindi ko napansin, pasensya, hindi ko napansin yung comment nyo. Busy. Hindi lang sana ako nakatulog, kanina pa ito tapos. Nakatulog ako. Ha? Saan? Ha? Ano? Ano? Itanap, itatawag ko na lang. Ano? Di ko ano lang ito yan. Kaya, hindi nga yun yung sabi mo. Mia! Ano ni?
chicken na ano, binabad ko sa tubig. Kaya lang mag-ano ng manok. Tubig lang. Yung sa Ate Jenny. Tubig, asin, at saka kalamansi. Let me check for you. Your teeth are quite clean, but the mouth and intestines have one digestive system. If your problem is likely in your intestines. If none of those, from now on, you'll eat cat food with it. I just got a brand new dog today. My dog needs my cat. Why does my dog need my cat? Dogs and cats are different animals, so you have to in different ways. Maybe your dog might not understand your cat. It doesn't always behave. You just need time to get used to each other. My dog needs my cat for real. One time I got my dog tried to eat my cat sauce and a side of French fries. He even had a drink. It's just that dogs supposed to be watched by little dog. Every time I leave, he decides to use a word for trees. What are you doing all the time? Really, key is like giving your eyes a little drink of water every time you blink. It spreads tears to keep your eyes clean and comfortable. And if you don't blink, your eyes will get super dry and that hurts. Ano ko gusto na? Hello, you will probably never see. Wala? Really? Anong oras na? Anong oras na? Ha? 81? Magaling mo nga mo. Ha? Ha? Ano nga yun? Ano po ba? Ang ganyan. Para maganda yung ano niya.
coaching. Kailangan, kung gusto nyo maganda sa prito, kailangan talaga. Ganyan. Para siguradong lutong-luto, biniyak ko siya. Tapos nilulublog ko ulit dito. Para lumikit. Yan na lang ako sa ano, kawali. Yan lang. Malaki. Dosa na yan. Pagod na. Gandang putput, Merry Christmas. Porkit gwapo na, islabero na. Ay, nako! Ate Jenny. Sino ba yun, Ate Jenny? Hello sa inyo.
pa siya tapos maglinis. Ay, magluto. Tapos na magluto. Linis na siya naman. Okay na siya. Ganda ng kulay ng ikan, no? Oh, kulay pa lang, talagang makikita mo na malasa siya. Hindi ako nagluluto ng ikan na ano, na yung may ano siya, yung maraming sabaw siya. Dapat sakto lang ng starch siya. Balikman mo na ito, ma. Ano dito si Katie? Hi po. Nagluluto si mama sa spaghetti. Tapos nagsuman. Nagsuman talaga ito. Bago na kumakain na yung bugoy na. Nagkapansin na ngayon. Ako ka na magluto si bugoy. Tapos kaya kapan sa kulang. Biyaw ganyan. Ay, nag-order sa mga dati. Ang pinag sa Sunday po. Sabi na magkaroon siya na magbabagay ko. Kaya kami. Tipo, linda na daw. Hindi pa lang nag-gayon. Baka may pagyandaran din. Sabi ko, minsan. Kaya ako, nag-order ako ng buwan na lubo. Baka, nawayad ko sa check out, 989 ganad to. Sabi ko, Hindi ko rin sila kakain niyo. Dere, bagong taon. Ano bago ko lang yun? Kaya, ito sa kanya maglagantungan. Daman nga tumagin niya ko, nakakadadiri ako, may nagbayad. Bigla ako, nagkulat-kulat sa kaya ang mga mga kaya nga naman nagpapit ko, deliver ka ni Kang Pawal-Taon. Mga bro, saan na kayo? Sabi ni Kuya Romel. Yan. Magsisimba siya. Magpapahabal-habal sana nga. So, nagpunod ka. Ikaw doon. Come on. Kanya-kanya din kami sa kanya doon sa chat. Ako gusto talaga ito ang sistema ko talaga. Yung kaliga na talaga yun. Ilan na Ako talaga, ako talaga gusto niya ang pansin. Kasi kung sila. sa isa, nagkala ko. Linis mo dyan ba? Walang bang sabihin. Kaya ako sa Sophia. Magsisimba raw yun, magsisimba. Hindi, nagkakabayan sa mga kami sa pasalita. Bibi, doon ka na muna Bibi sa tindahan, Bibi. Mawala yung bill na doon. Ang pagkaprito ko nito,
Yung ano naman, yung pansit. Bilis ng Pasko ng Pilipino. Kuya, sana makapasyal din kayo sa live ko mamaya. Yun. Punta po kayo sa live ni Ate Margie mamaya. Mamaya pag ano nun ni Kitty, pag galing simbahan, sabi ko dito na kumain. Nakita yung higado, sabi na sarap daw ng higado. Ha? Ano? Kung saan? Nine? Mga 8 na lang ito yung kalang. Ayun? 9 daw. Hindi. Sorry na po ba yung viewers ka? Viewers? Paalis-alis din sila, may ano rin kasi may makalay. Sorry ka na rin. Adi, mga views, adi, thumbs up, like. Hello, labas po kayo dyan. Wala si Kuya Binky Mga tulog na siguro. Simple sila. Ano nila ko nila? Baman ka? Pag-ito. Ano po nakaraan ka yan? Hindi pala, di mo mga... Ano yung usad sa naman ng bukid? Pero magkakaso talaga yun. Ano? Talaon. Merry Christmas! Bye-bye! Ano pag i-gadoy eh, nasa dito pa nila na. Ano na? Natapay dito nga no. Oo. Wala kami ilo, di ako nagawa. Christmas! Sa ilig ng mamaya ka, hayaan ko lang siya. Pag-ibig ko, wala na akong hindi siya pumupulo, babalik sa rin. Dapat nga, wala pa kayo pang tingin na dapat yung pala pumupulo ko sa rin. Yan ang mga anak siya. Hayaan ko lang ba tayo niya, papakit niya, pagpapit
Magluluto pa ako ng haluto niya. Daigdig, ganda ng heart, if we will just love. Ganda ng heart, if we will just love. Laking tindahan na thank you po, Kuya. Okay, Ate Margie, sabi ni Kuya Romel. Congrats! Nakaligo ka na.
Pwede mo ba? Babay. Ulit, ulit. Ulit, ulit. Ha? Oo. Eh, ano mo ulit na? Taraon. Taraon. Para matanggalan lang. Ulit na sa ulit. Tuloy-tuloy lang yung live na to. Hanggang mamaya, hanggang maluwak. Labas mo lang ba? Ha? Hmm? Alang sa 4. Margie, Kuya Romel. Time's up, paper. I'm gonna trick you, but Christmas style. Step one, we need a square piece of paper. Square. Next, we fold it 1, 2, 3, 4. And then just go like this. And ta-da! A perfect snowflake. Oh, he's here. Merry Christmas! Time's up. Alang sa 4 po. Ay, magdalay pala sa ating Margie mamaya. As soon as they arrived home, the little creature eagerly rushed towards the door, even stumbling and rolling down the stairs in his haste. From that day on, whenever he came home, he would find the little cat sleeping slowly on his bed, curled up into a fluffy little ball, and he was grateful that he had brought it home. The little cat cautiously called, "I hope she can help me."
weekend, I rushed to the forest to find ingredients. Don't worry, I'm here. I'm sorry for yelling at you. Brother, asan na kayo sa Kuya Romel? And the person who's watching is subscribed. Should we help? This couple just wanted to take the elevator home, but as soon as the doors closed, a kid inside decided to do his business right there, so she had to wait for the next one. Once she waited, Lord, a crowd of elementary schoolers rushed in. She tried to close the doors, but the elevator paused. The kids all stared at her. She sighed deeply and stepped out. The boys tried to fit in front of her, so it got stuck. The girl jumped in and out. She stopped thinking about it. Ano? Ano? Hindi pa yan mo? Ano? Hindi pa yan mo? Dali sa hello sa 4 viewers. Every time someone says they have color, she wore Robux. I hate dumb girls. What if people don't say her color 5 times, she will die? I can't tell you any of them scary. What's my color? I'm not gonna say I don't want you to get rich. If you don't say it, I'm gonna die. Not my problem. Saan yung price? You weren't supposed to say that. Kunin mo na na. Bro, Billy, hello. Yes, no, I'm not gonna say her color. Okay, bro. Yung press kunin mo dun sa price. What's my color? I'm not gonna say it. I joined Huwag mo na yan. Roll lang. Ano sila ba?
Dahil luto na siya. Ha? Ano lang? Sige. Pagyan ang pansit. Pwede malinis na to? Hello sa 5. Pero ni Merry Xmas po. Bakit bro? Pasensya na po kayo. Nagising na ako. Stay, bro. Stay. Still. Nights in the Forest has a huge problem because every game I play, there's always at least one hacker on my team. And today I happened to load into the game with one of them. I thought this guy is a cunning hacker, but somehow he started deleting all the trees so we can't upgrade the fire. And he even started spawning a lot of wolves to attack us. Me and Zoe easily killed all the wolves, and the hacker said he would ruin our game. But little did the boy know that Zoe is a hacker also. So she started spawning tons of fuel to upgrade the fire. The bacon somehow got intimidated, so he started flying away and kidnapped the kids. Me and Zoe all backslide, so we immediately went to save the kids. But when we entered the cave, the dino kid is already gone. It looks like the bacon got him first, so me and Zoe started searching for the hacker. Nak, bawa panganak na isa nito, Nak. Saw the bacon is handing the kids to the back door so quickly. Nak. Zoe saved the kids and started running away. We then dispersed the kids on a campfire and made a defense for them just in case. The hacker then approached us looking so angry and I was spawning tons of mobs. This made Zoe so angry. And thankfully Zoe managed to get rid of the hacker bacon and he left the game. But you are not Zoe just playing some fun. 99 Nights in the Forest has a huge problem because every game I play there's always at least one hacker on my team. And today I happened to load into the game with one of them. I thought this guy is a cunning hacker, but somehow he started deleting all the trees
Hello po sa 6 viewers. Bakit bro? Kuya Rini, Merry Christmas po. Bro Mel. Masakit yung ulo ni Ami. Instead of stealing the cash from the register, he went to the kitchen and washed the dishes and he left without taking a single cent. A man stole a car in a gas station. He was fleeing and realized that his baby sleeping in the back seat. He went to the police station and everyone's surprised. He for the child. He swallowed the mother before hitting the baby. These are the nicest roses. This man's capstone is something that made him curious. Every time he opened a glass of water, the cat slapped it. The cat was just being a puppy when the cat loved it. The cat cheated on the cat. A man tried a different cup, same thing. He opened the cat from the tap. The cat sniffed it and back to it like it was poison. His daughter said, "Mommy, the man laughed it off until that night. Their neighbor banged on the door panicking, saying their child was throwing up after drinking water. The man's stomach dropped. He grabbed his phone and saw a city order, "Do not drink tap water." Flies were whistling. The man said the man poured tap water into a pipe. He was happy and smelled weird. Then he opened a seal bottle of water. The cat ran over and drank it immediately. No hesitation. That cat was in the image. She was trying to save Houston's life. This man Practice lang tayo magluto. Hello po Kuya Ronua Zoro. Merry Christmas paring Jason at Ma'am Ami. Ma'am, Merry Christmas daw ma. Hi. Ronua Zoro. Magluluto po ako. Silang mo na po kayo.
Noah Zoro, Merry Christmas din po. Mga brother, pasok na kayo. Iniwanan ka na, Kuya Romel.
na nila. Pasensya na Kuya Romel, medyo sumama yung pakaramdam ko. Parang nasusukan na yung mga hindi. Pero ano po, pero ano Kuya Romel, may mga din ako ng ano, kay Jessie. Okay. Set up. Kaya na pumunta na to? Kaya na pumunta? Ha? Tara, Josh, kain ka muna ng rice. Ano? Thank
This is why scaring people in Roblox is a terrible idea, because it's another form of human It's like something you're overly scared of. Or scared of rats. I'm gonna scare rats for sure. You want rats? And then you're with curious, she has no idea what's coming. And then you're gonna be shocked. Is it okay if I show you what she's doing? Okay. You're gonna go play and see. Somebody mysteriously sent a case of orange drink, which we drank. You guys passed out, and my first thought was, call the police. But even heroes fall. Hello sa 3, matatag si Kuya. Volunteer new home. We also This carrot is so tasty.
Benji. Bakit yan, Kuya Benji? Ano daw? Hi, Kuya Ruel. Hi, Kuya Ruel Perote. Hello. Pasensya na po. Nakatulog. Nakatulog pala si Kuya Ben. Merry Christmas mga brother. Romel, tulog ka lang. Gusto mo ka sa leg ka pa din. Ganun pala yun. Sayang Benji, hindi mo nakita naman si Kitty. Since her mom became she would actually she was Ay, salamat. Tapos din. For whole mouth home, Listerine. Wash your mouth. The best of us sa amin. What is it?
What's happening? Why am I going through the cookie jar? This can only mean one thing, sisters. It means that we became ghosts. Ano sa inyo dyan? Pakita ko sa inyo yung niluto ko. Request niya ano sa akin. Pansit Canton. Ay, pakakain na rin. Tapos din. Am I a ghost? Well, I guess nothing changes. I got treated like a ghost before anyway. No way, I ain't ghost. I got a plan. You know what? The ghost was kind of fun. Sarap? But what's definitely not normal is roller coasters. And that's exactly what happens to me out of the mystery. I hope you like it. Pagod. See you on the phone. Kuya Brunello, mukhang nag-ikot ng mga brother. Kuya Benji, hindi mo nakita, nandito si Katie kanina. Hinanap kayo ni Kuya Romel. O, nandito si Katie kanina. Naman dito sa bahay, magpapahatid sana sa akin doon sa simbahan kasi nagsimba. Pero dito yun, kakain. Pag uwi niya, pupunta dito. Pagod ba? Wait lang pa ako. Geez, only a puppy team will learn to behave. First bite. Hindi yung kailan ko lang naman. Chicken. Mamaya ano? Ano? Ito to. Please help us. Perfect. Pwede na pala na kung mag-iyan. Nakaluto na. Ayo, sige. Punta ka ate Jenny. Pwede na pumunta.
Jenny. Ha? Gusto namin makabaka. Kain po tayo. Kuya, ganun, alisin ko na lang ang cake ko. Natawa sa labas. Ay!
Hello po sa lahat. Bakit lang pa ako? Gusto ko mo na. Tumig ang nilang, walang tambay sa labas. Ay, Kaya napag-finish na napag-picture na kaya. Next ka na? may masamang damo dito. Sabi ni Kuya Rene. Ay. Pahinga muna ako, po muna ako. Grabe pagod. Mauna ang lokal. Imbis na ika. Awas Kuya Rene. Paano tayo makakapag-picture? Dapat. Sana? Kaya tayo na kayo dito. Sa picture. Nagtusa na sa akin. Mali ako. Sabihin mo muna. Maglagay tayo mamaya. Ano ba ito? Ano mo ito? Kasing taba ng nakulag ni Ivana kumain ng king crab gin. Hindi nakita ni Kuya Benji si Kitty. Mamaya pupunta yung dito. Ate P. Portugal, hello! Magandang shout! Merry Christmas! Merry Christmas, Ate P. Tayo na kayo doon. Ayun nga, oh. Ano naman? Ha? Ha? Subukan mo ako dyan. Ano kaya? Malinaw. Malinaw. Yoshi, upo ka. Upo na kayo dito. Punta. Subukan mo ako, malinaw. Una, umayos ka na. Smile. Ata, ako susunod. Tapos,
nakita na nag-hi ako sa'yo doon. Nakita kita, nag-hi ako sa'yo doon. One. Picture, picture. Picture, picture. Come in. Come in. Alagay sa baba. Wala. Yun na lang. Yashi, yung konti. Isa nga yung mga basas. Dito ko kahit ito yung mikro. Mali. Ay, sorry! Ganyan na yan. Baba, baba. One. Yoshi, baba ko ng konti. Baba. Wait lang. Picture lang. Picture, picture. Naglag yung ano. Saglit. Wala ko isa. Okay bro, lahat dyan siguro maglalive. Basta ako dito na lang ako. Salamat kay Romel. Hmm? Sino dyan ha? Tignan mo kung sino ako nandyan sa papa ni ano. Ate P, saan mo ako nakita? Nagsabay-sabay na ba? Diretso lang yung live ko kasi Kuya Neil, hello po. Merry Christmas po Kuya Neil. Kain po tayo. Merry Christmas and God bless po. Advance Happy New Year po. Ingat po kayo. Kayong lahat ng inyong family. Yan. Merry Christmas everyone, sabi ni Kuya Neil. Ako tuloy-tuloy lang yung live ko hanggat may signal nga para makita rin ng mga kapatid ni Mrs. yung kaganapan dito at saka nung biyanan ko. Kasi mag-tune in yun sila. Thank you Jesus, sabi ni Kuya Neil. Yan. At ingat po kayo palagi. Yan. Sana ingatan tayo lahat ni God. Tapos
kung hindi naman na kailangan lumabas, sa bahay na lang tayo para ano, makaiwas tayo sa disgrasya, lalo na yung mga yung sa Maynila, mga pagputok. Hindi yung pagputok na. Ako dito lang ako sa bahay, di ako maalis pag ganito. Dito lang kami. Maya-maya, kain na kami. Pagkain po tayo tapos Okay na yung picture natin. paalam din ako ng mga kaibigan ko dyan. Tagay-tagay din kami. Eh, si Joshi na. Malikot ka, Joshi. Tagay-tagay. Ayan doon. Naglilikot ikaw. Doon lang, group mo daw sa screenshot na lang. Screen na tayo. Gutom na kami. Manahingin. Hindi, yung sa kabila. Joshi, dito. Ngayon yung battery ng bagat ang ito. Kaya ito susi. Dali lang nabibigyan mo. Ito marami pa lang nabibigyan. Ayun ko na. Kami, Joshi. Naka. Dali, ganyan, Joshi. Picture din tayo. Merry Christmas to all, sabi ni Kuya Benji. Benji, happy holidays. Merry Christmas, Bro Nel, sabi ni Kuya Romel. Enjoy po tayo lahat, enjoy. Picture muna tayo. Loading. Loading daw. Kain po tayo, kain. Gutom na ako. Para makapahinga na. Kain na. Kain po, kain. Kain po tayo.
nakatulog na kasi yung mga bata. Kuya Rene, Kuya Romel, Kuya Benji, Kuya Neil. Kain po. Kakain na po kami mga kapatid. That's the viewers. Ano sila? Kuya Rene. Sila lahat. Kuya Benji. Kain po kayo ng lahat. Ma'am Maria J. Kain po. Ate Ching. Ate Che, Mama Kuya Rene, Jojo. Kuya Jojo. Merry Christmas, everyone! Kuya Bert, Kuya Jabber. Benji Magur. Kuya Ruben, Kuya Ruben. Kuya Dani, Ate Ampi. Si Miss NYC. Miss NYC. Hello po. Merry Christmas. Ano na natin ito? Push bike. Sinabay ako ma. Wala po naman. Ano mo mama? Wala magkakanin. Wala akong magkanin. Wala ko mo. Hindi na. Basta lang na rin. Yan, alamid. Alamid, amo. Saan? Merry Christmas po sa lahat. Walang patawanan mo. Wala na. Kasi Kuya Bern, kain Kuya Bern. Yan ba si Pula? Hmm? Saan ka na? Umuwi ka ba bahay? Kain kayo biskwit, kawawa naman kaming OFW, sabi ni Kuya Benji. Hanggang mamaya yung live natin, Kuya Benji. Kain po tayo. Kasi makakatulog na kasi yung mga bata eh. Tulog na tayo eh. Ano? Nagkakaroon na kami
Nakipasko na pala ni Tusito. Ako na po, napay kami kulit. Wala kita pinakakanan mo ay. Ay, na kaya ako kumakit. Tama talagang sila Layla na pwede kasi. At wala di bang daon ba? JJ! JJ! Nakatulog ka na. Merry Christmas po! Ha? Ano yun? Nakukuha sa aking cellphone. Magagaling pa. Oh, nilulubat niya ni ninyo. Matagal pa yun. Tagal pa. Dahil ano na ako. Walang break up talaga. Ba? Kasi na-print out, di ba? Tuloy nyo. No. Naluluto mo. Ano, prito kong ano, saka yung pilo. Tapos, pancit yun, ano mo, bus pa utang. Private viewer. It's open! Pancit at bus pa utang, naroon ko. Ha? Hello po, kain po tayo. Babakbakan namin ni Lili. Anong oras pa lang ba? Uwa, 9:51. nilalantakan na Lili. Sige na, Joshi. Chicken. Bus pa utang. Ako pag nagluwas. Nakal mo ba? Ha? Kaya ako sabi ko lang kay Lily. Hindi na ako mag-iwan. Yung mo, pasok lang. Pancit. Ma'am? Ayun, ganun si Papa na ang bata. Yung Papa. Hello po. Best pa na Ano tayo, no?
Bakit nakakalaro mo siya? Ano ba siya? Albok na. Merry Christmas, Ate Mayang, sabi ni Kuya Bern. Same time naman, Japan PH. My friend. Hi, my friend. Marunong na. Hello po, civil viewers. We wish you
viewers. Basa, basa. Basa ka, basa. Labingki. Alin med puno na daw ang lamisa. Dapat nang kainin. Ano ba yung usapan nila? Nang nagkanin, di na kumain ng ano. So, pag maligaw talaga ng nagluto. Wala ka rin gano'ng kumain. Kailangan ko lang yung pansit. Pansit tinapay. Ako lang ang tawag sa hindi ako nagkain. Sila ako. Mali na lang ako magtawag. Wala kayo. Bigyan nila natin kami na. Maputik ni Katie. Kapit-bahay namin. Ano yan? Let's know. Bigyan nila ang kabila. Ganyan talaga ang palamit. Hindi nawawala sa akin ganitong puson. Let's go. I'm going to pick it. Don't follow me. Hello sa tree. Brother na lang kapag hindi ako makatulog. Eugene ka naman si Kuya Rene. Alamit puno na daw ang lamesa dapat nang kainin. Maya. Hello sa to. Maghuhugas na muna ako para pag may pumunta. Tindan muna ako. Ha? Hindi, dito. Magsisimba pala si Ralan. Nagsimba o magsisimba pala? Magsisimba pa lang po. Hindi pa nga. Hindi naman ako bumalik na yung papa
papa, walang papa sila dyan. Uncle. Akin na yan. Kaya, bumalik ko na lang para ano. Hello sa inyong lahat. Full church na kaya. Sino nagmulot dito? Christmas Day. Nangyayari sa manok, oh. Binanatan ni baby. Nangyayari sa manok. Because it's so tasty. Nagpapapalas. Christmas Day. It's everything. It's time for Ella's time. Umuwi ka ba, tol? Pumunta ka pa sa bahay? Alamid? Dami ata luto sa bahay. Bukas na lang pupunta doon. Ah, dali. Hindi pala umuwi si Opo. Hindi nakapasis. Ako nakabreak ako, nakabreak. Ah. Ako naka-break ako. Red alert kami. Pa, tingnan mo ang tabakan. Parang may bibili ka rin eh. Sige na may bibili at tindahan.
Scan daw. Si Chris. Hello po sa 2. Dito kasama ko si Sir Garcia. Nagpapalakas kami yun. Everything else is useless, Mikey. Just run, lean in some sticks. You can use the buckets, though. Wait, Mikey. I can still look up there. Kausapin mo muna sila na. May pupuntahan lang ako. I do. Our house actually has an Basahin mo lang yung comment nila na. and I believe we've been using it for Kasi, storage. But we haven't been up there for kapatid a mo, while, so I'm not sure what to make. basahin mo yung kamustahin mo sila. Si Tintin ko na sabihin mo, Tintin. Nasaan si Tintin? Sabihin mo, isama niya bukas, dali. Dali. Salita ka. Si Tintin daw, sama mo bukas. Kasi boy, mo, isama mo si Denzel bukas. Sabihin mo siya. You were building it, Mikey? Mikey. Mikey, stop. You're wasting those. You're wasting our limited amount of stone. Come here. See the crafting table? If you put 3 stone blocks in a row, you can make stone slabs instead. This way, you can use less of our limited resources to build an even bigger platform around the house. Yeah, see? Better than using entire blocks. Let's preserve our resources and build a platform. It's way too dangerous out here. Okay. Our resources are limited. I just thought of a way we can make a bit more comfortable. If we put some space between platforms, like this, we can parkour across and save even more resources. It lets us get around. See, like this. I messed up. Maybe we shouldn't be that frugal. We don't want to be so frugal that it backfires, right, Mikey? I agree. Let's be safe while building our platform. Like this. Let's extend it. Like this. I'd like to expand the platform a lot more. Like this. I want to expand it all the way to the back of the house. And this. It's connected now. Over here. I ran out. Can you fill this in over here, Mikey? Hello sa 2. Thanks. Does it feel less cramped now? Need our resources well.
Yeah. We built a platform. Let's move on. Wait! I want to build something. Don't worry, JJ. I'll make it as cool as I can. Seeds, please. Here's half the carrots. Thanks. Preparations complete. I know why that's happening. There's no water. You can't tell the soil or plant seeds without water nearby. True. We looked everywhere. There wasn't any water in the house. Means top Mikey. I know where Mikey water can follow me. This way. On the other side of this door. Yeah. The bathroom. It goes up there. There's water in there. Just go out the door. Okay. And then let's make the floor a little bit Mikey. Just like this. All right. I think we'll need it. So we can fill it. Hello everyone, pasensya na po. May bumili, tsaka naguhugas rin. Like so. Saan kaya si parang Jason TV? The carrots Yun naman. is our farm done. Asan na kayo? Pasensya na Kuya Romel. Hugas lang muna ako, saglit lang po. We built a farm, so I was thinking we could build a ranch. Oh, nice. We can use our dirt. This is our the carrots in our attic. Right. Look at this. Oops, I ran out of fence. Oh, thanks. Okay.
matira matibay mga brother. Kuya Romel, thank you so much Kuya Romel sa pag-stay. Pasensya. Madaling maghugas. Bakit? Hello sa 3. Matira matibay. Ano?
Out muna tayo. Lobat na pala yung cellphone ko, mamaya magla-live ulit ako. Maraming salamat po sa mga nag-tune in. Mag-out muna po ako. Lobat na. Kaya po, bye-bye po. Merry Christmas po sa inyong lahat.